Ganito mo makukuha ang best price sa Wix ngayong May 2025 at kung paano ka makakapagsimula ng libre. Kung balak mo mag-build ng website ngayong buwan, swerte ka dahil may free trial ang Wix. At ipapakita ko sa iyo kung paano mo makukuha yan. Wix gives you everything you need para makagawa ng maganda at high-performing na website. Kung hindi mo pa narinig ang Wix, isa ito sa pinakamadaling website builders na available. At sinasabi ko yon sa pinakamagandang paraan. Drag and drop platform siya kaya sobrang daling gamitin. Kaya hindi mo na kailangan mag-alala tungkol sa coding ang mga komplikadong bagay. Pumili ka lang ng template, i-click ang part na gusto mong baguhin at i-customize mo siya kung paano mo gusto. Palitan mo yung mga kulay, fonts, sobrang dali at intuitive lang. Kaya kahit nagbibuild ka ng blog, business site, online store o kahit portfolio lang, may mga templates at tools ang Wix para sa lahat ng yan. Ang super cool pa dito, sobrang flexible niya. Pwede maging sobrang simple lang o kaya naman pwede ka mag-explore ng mga advanced features tulad ng custom animations, members areas, marketing emails, at kahit pagbebenta ng digital products. Gawa siya para sa mga tao na gusto ng magandang website nang hindi na kailangan mag-hire ng designer o developer. At totoo, sobrang dali lang niyang gamitin. Malinis at straightforward ang UI, kaya naman million of users kasama na akong nagtitiwala sa Wix to power their online presence. Ang kailangan mo lang gawin ay i-click yung link, ilagay yung email address mo at i-click ang Start Now. Wala ka pang kailangan na enter na credit card information hanggang ready ka na mag-upgrade sa ibang mga plans. Pwede kang maglaro at mag-build ng walang bayad. Pwede kang mag-continue gamit ang Google, Facebook, o Apple o kaya naman gumawa ng account gamit ang ibang email. Ilagay mo lang yung password mo, i-click ang login, at ayos na. Kung plano mo mag-upgrade, gusto ko lang ipakita sa iyo ang iba't ibang plans para malaman ang mga options. Meron silang ilang pagpipilian dito. Business, Elite, Business Core, at Lite. Magsimula tayo sa Lite plan na $17 per month. Kasama dito ang free domain for a year, 2 GB ng storage space, multi-cloud hosting, like marketing suite, at 2 site collaborators. Magandang way ito para mag-start at alisin ang Wix branding. Kasi kapag free site lang ang ginamit mo, may Wix branding na makikita, yun lang ang magiging difference. Sa core plan, it's $29 a month kasama pa rin ang free domain. Mas marami kang storage, pati na rin ang basic marketing suite. Mas advanced ito kumpara sa Lite plan. You can also accept payments at may basic e-commerce features na. Pati ang site collaborators tumaas na sa 5. Sa business plan naman, it's $36 a month kasama pa rin ang free domain at mas malaking storage. Makakakuha ka ng standard marketing suite. Mas advanced ito kaysa sa basic and pati standard e-commerce na upgrade mula sa basic. And lastly, ang business elite plan na $159 per month kasama pa rin ang free domain at dito may unlimited storage space ka na. Makakakuha ka ng advanced marketing suite, e-commerce at developer platform pati na rin 100 site collaborators. So again, may plan sila para sa lahat. Depende kung nasan ka na sa business mo. Talagang nire-recommend ko ang Wix dahil ginagamit ko rin to at sobrang simple, madaling gamitin at madali pang i-customize. Kung gusto mo magsimula sa free trial, nandyan ang link sa description para sa'yo. At ayun, tapos na ang video natin for today. Kung may tanong ka tungkol sa kung anong plan ang dapat gamitin o tungkol sa Wix, go ahead and drop them below. Don't forget to like and subscribe at i-turn ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga videos namin. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod!